So ang goal natin ngayon mga kaibigan, mapalitan natin ng karburador, distributor, at matono natin. Yun yung goal natin kasi napa-under na ito last time. So yun na mga kaibigan, ito yung part 2 ng video natin. Papalit ng karburador. Papalitan natin karburador pati yung kanyang distributor. Palitan natin ng contact point. Das iba pang mga wirings. So ito yung binuhay natin nung nakaraan. Umandar naman na ito. May alternator na rin. Binilhan na nila. So karga natin tubig. Palitan ko yung karburador. Hugutin ko yung distributor. Tapos rewire natin yan sa contact point. So ignition coil okay lang yan. Okay. So ang goal natin ngayon mga kaibigan, mapalitan natin ng karburador, distributor, at matono natin. Yun yung goal natin kasi napa-under na ito last time. Hindi lang natin binabad sa pag-under masyado kasi wala pang alternator, wala itong belt. Hindi gumagana yung cooling system. So kailangan linisan pa ito. Ayan mga kaibigan, naikabit ko na yung bagong karburador. Tapos yung kanyang idle solenoid, nilinyahan na natin. Positive papunta doon sa positive ng ating ignition coil. Ganun lang maglinya ng idle solenoid pag gusto nyo buhayin mga kaibigan. Tapos buhayin din natin yung mga vacuum nyan. Then yung ating distributor, bumili sila ng contact point. Yun ang ikakabit natin ito. So ang wiring lang naman niya, madali lang. Kasi dalawang wire lang naman to, positive negative. Yung negative, yun ang gagamitin natin ikakabit. Okay? Tapos yung positive, kukonekta natin ang galing sa ignition switch or sa susian. Ito po yun. So may connection na siya galing sa susian, positive. Ayan mga kaibigan, sa ngayon ang ginagawa ko, tatanggalin ko itong distributor na luma kasi stock up po yan. Bagamat aandar naman yan. Saka itong vacuum di na nagana. So ipabalik na, ikakabit namin contact point type. So dati naka CDI or igniter type. Ang ginawa ko na lang ang wiring, ito kasi sa ignition switch, so dinaan ko siya sa ballast resistor. So para mas maintindihan nyo, no, ito galing ignition switch sa susian, ballast resistor, dadaan siya para hindi mag overheat yung ating ignition coil papunta sa positive. So positive yan, nakakonect. Then itong negative, dito ko ikakabit yung negative galing sa contact point. Ito lang yun, iisang wire lang to diretso sa negative ng inyong ignition coil. So hugutin ko lang to, nakakaturo na siya sa spark plug number 2, top dead center na yan. Hugot na lang yan. Pagkahugot niyan, tuturo dito sa logo. So yun na mga kaibigan, no, nakaturo sa spark plug number 2. Then hugutin natin yan, iikot bagay yan, tuturo dito sa gitna ng 2 at saka 3. Yan o. Yan. Tapos mahuhugot na natin yan. So CDI ito, igniter type. Papalitan natin ang contact point. So ngayon kakabit natin tong contact point type na distributor. So napansin nyo, tuturo siya dito sa gitna ng 3 and 2. Then okay na, nagalaw ko yan. Yan, nakaturo siya. Then pag i-diin mo yan, tuturo sa number 2. Yan. So number 2. Okay. Dahil sa slot ng gear sa ilalim. Opo. Dapat yan, sok na sok talagang ng baba. Dapat, okay, ganyan. So yun, ikabit na natin. Nakaturo sa spark plug number 2. Negative connection ng ating contact point. Galing sa contact point, papunta sa ignition coil. Negative. Red lang muna na wire yung ginamit natin kasi yan lang yung available. Sa barangay kasi tayo, tapos gabi na rin mga kaibigan. Okay na siya. Kabit ko na lang itong high tension wires, then palit lang tayo ng mga spark plug kasi nakabili na ng spark plug. Okay na rin yung linya ng gasolina. Then itap na natin yung battery mamaya at paandarin na natin mga kaibigan. Tapos lagyan ng tubig din, punuin din ito. So yun mga kaibigan, no, napalitan na ng bagong spark plug. Okay na. Tapos 1, 3, 4, 2 firing order 1. Yan ang tandaan nyo lagi, 1, 3 4 then 2. Yan yung firing order ng Toyota 4K, 3K, 4K, 5K, 7K. Same firing order. Opo. Isin lang natin, pagpalitin lang natin ang wire. So yan mga kaibigan. Then okay na, gasolina.
Try natin paandarin na ito. Then itono natin. Ayan, kinakarga na ng tubig. Okay na yung linya ng gasolina. Kakabitan ko na lang ng hose mga kaibigan. Itong ating ported. Ito yung ported mga kaibigan. Gagana itong vacuum na ito kapag ka nag-rev kayo. Ito naman yung manifold vacuum. So condemn lang natin yan. Ito i-connecta natin dito sa ating distributor. Vacuum advancer. Ayan. So all goods na mga kaibigan. Na-connect na natin tong ported vacuum papunta sa ating carburetor. Ito yung ported, ito yung manifold vacuum. Then carburetor okay na. Check ko na rin yung linya ng ng tawag nito. Idle solenoid. Connect natin yung wire. Nakasusi yan. Nagki-click mga kaibigan. Okay. So buhay. Okay. Okay na rin. Tandaan nyo lang, pagka contact point, itong wire na ito, diretso yan sa negative ng inyong ignition coil. Then yung positive, yan yung galing sa ignition switch. So ito yung wire galing ignition switch, dinaan ko siya sa ballast resistor para hindi mag-overheat yung ating ignition coil. Okay. So crank na natin. Check ko kung may kuryente. Check natin mga kaibigan kung may kuryente. Then, pa-crank natin para lang dumalo yung gas. Sige, crank nyo, sir. Okay. Sige pa, isa pa. Okay. Kung malakas yung kuryente, mga kaibigan. Contact point tayo. Balik na natin. Then, okay na. May dumaloy ng gas. Check natin yung plunger. Wala pa. Sige, crank mo, sir. So, under na. Pag tingnan nyo yung plunger, pagka i-accelerate natin, yun. May bumugang gasolina doon. Ayan, okay. Ibig sabihin, under na yan. All goods na yan mga kaibigan. So, paandarin natin, then painitin saglit. Testono natin. Sige, paandar mo, sir. Sige lang. Hop. So, unang andar kasi. Kaya pa yung makina, okay yung makina. Hop, hop, hop. Patayin nyo muna. So, may tumagas na gas doon. Saan galing yun? Dito po sa return. Palitos. Meron pang So, ayusin lang natin yun. Tapos, okay na, nakita nyo yung idle niya. Maganda. Sige po, pandarin nyo. Ita-timing na namin mga kaibigan. Yan. Hop. Timing light. Ako, nadami. Nasira yata yung timing light ko. Nasira timing light ko. Malos ba? Ay, salamat. Meron. Yan. Nabahan ako, mahal ang timing light. Ayan mga kaibigan, naka-advance siya. So, hindi ka makita sa video yung nilagay kong marka. Kasi bato lang yung pinangmarka ko, wala kaming chok. So, as of now, nasa 30 degrees before top dead center. Gawin natin siyang 10 degrees before top dead center mga kaibigan. Sige, rep nyo. Ayan mga kaibigan, gumagana yung kanyang ported vacuum. Yung advancer niya, okay na. Sinet ko na siya mga kaibigan sa 10 degrees before top dead center. Hindi makikita sa video pero kitang kita ko doon yung ganda mga kaibigan. So yan no, 10 degrees before top dead center. Yung ating vacuum advancer ported lang mga kaibigan. Okay na yung timing. Tapos yung RPM na lang, set ko na lang mamaya mga RPM para mas maganda yung tono ng carb. I-set natin sa tamang RPM.
Ito hindi pa nagcha-charge mga kaibigan kasi hindi pa nakakonect yung alternator. Dahil wala yung voltage regulator, putol yung mga linya. So kinabit lang yung alternator para gumana yung belt, mapagana yung cooling system, yung kanyang ano mga kaibigan, yung kanyang water pump mapagana. So kung pansin nyo ito, napakarumi nga oh. Dumadalo yung tubig kasi gumagana yung pump. Ayun na. Set ko lang sa tamang RPM. Okay na yung timing ng distributor. Ipitan lang natin. Shout out dun sa dalawang magpinsan ng Cabanada family. Kay Sir Ronald Cabanada at sa kay tatay nila. Shout out po sa inyo. Nag-video ako kagabi pero hindi pala na-record. That's why ngayon ko lang i-end na lang ito dito sa part nito. So yung ginawa talaga natin doon, no, napalitan ng distributor, ng carburetor, nilagyan ng pulley doon sa belt doon sa pulley para gumana yung maigi yung cooling system, alternator kinabit. Tapos tinono natin 10 degrees before top dead center at pinagana yung ported na vacuum. Then sinet natin sa tamang RPM. Na video hindi na nakuha ng video natin mga kaibigan kasi hindi ko pala na-press yung record. So yun lang, no. Thank you so much. This is Motozar, your DIY master. Thank you for watching.